Samantala, Idol, tumaas po ang naitalang bilang ng Grassfire incident sa Dagupan City nitong 2024 kung ikukumpara sa datos po ng taong 2023. Sa ulat po ng City Disaster Risk Reduction Management Office or CDRRMO, sa nitong nagdaang taon, kabuuan po na 47 mga insidente ng Grassfire ang naitala po habang mayroong 10 lamang noong 2023. Ilan po sa natukoy po ng mga bahagi ng grassfire prone areas ay ang Bunuan Bukig, Bunuan Bindok, Bulosan at Mangina. Kaugnay po nito, patuloy pong pagsasagawa ng grass cutting activities at paglilinis po sa mga barangay ng lungsod sa ilalim po ng inilunsad na fire alarm upang maiwasan ang naturang insidente. Samantala, bahagi po ng naturang adikain ang paghimok din sa mga pribadong mga establishmento ng kanilang kooperasyon na manatiling malinis ang kanilang nasasakupan. IFM News. IFM News. IFM News.